ba guys? Nanaginip ako. Tumalon daw ako sa mataas na building tapos na... Akala mo lang wala, pero wala talaga. Ilan nga po? Ano yun? Lighty pula. Hindi pwede, bawal. Bawal. Tsaka sarado kami. Asado. Pwede nga masok. Saan? Sa puso mo. Tayo na lang dalawa. Tayo na lang magsama. Tayo na lang dalawa. Si, mag-TikTok ka na. Ayoko na mag-TikTok. Hindi nila ako pinupusuan, hindi nila ako mahal. Saka na ako magti-TikTok pag pinupusuan nyo ako. May ganon. Hala, sige. Ikaw ba sigurado dyan sa babaeng papakasalan mo? Oo naman ate. Eh, chararat daw, sabi nitong si Alex. Anong chararat? Chararat yung Unattractive. pinaganda mo pa. Pangit. Sa post mo, dahil mo sinasabi, tapos ngayon wala. Pagod ako, Matt. Pag ikaw naman ang pagod, di naman ako may issue ah. Pero at least, kahit puyat ako, ume-effort ako. Sa tingin mo, hindi mahirap gumising ng maaga para lang kitain ka? Yeah. Di ako pinagpalit, kaya di yun masakit. Alam nyo yung masakit, pangit yung naiinggit. Ako ay pinagpalit pero di yan masakit. Alam ko sa sarili ko na ako masigit. Yeah, wait. Ilan ang namatay doon? O ba't kailan mo itanong yan? Kasali ba ako dun sa namatay? Sabi mo napanood mo ilan ang namatay doon? Hindi sana sumama ka nang nabilang natin. Ang lamig-lamig nung gabing yun, nagyayelo kami, mabibilang ko pa yon? My God, you're getting into my... Ano ka mag-French? Yes, I French. Ano ay French? We're French. We're not just friends, but we're best French. Friend yon. I know how to speak French. Sige nga. Comment vous? Ay, tara. Merci beaucoup. Merci beaucoup? Ano yon? Bumili ako, so merci beaucoup. Ano pa? Bonjour, mademoiselle. Tara. Bonjour, mademoiselle. Bonjour, monsieur. Ano? Bonjour, monsieur. Ano bonjour mo siya? Panganay ako, bonjour, monsieur. Bunso. Mari, ang laki-laki na ng bonjour mo, ha? Ano pa? Merci beaucoup. Ano yun ulit? Merci beaucoup. Anong pasibo ko? Ikaw, padabaw ka? Ako, merci beaucoup. Muli kong probinsya. Gimingaw kong mama dong. They say, oh my God.